Hawakan nyo 12 o'clock tsaka 6 o'clock pagkain nyo. Yan. Kapag may play na yan guys, na naka 12 tsaka 6, ibig sabihin may tama na yung bearing. So katulad nito, wala naman siyang play. Tapos ang next yung gagawin doon, kasi possible na nag-iingay siya sa loob, pero wala siyang play. So ang gagawin nyo doon guys, hawakan nyo tong strut. Ito yung shock strut. Hawakan nyo, paikutin nyo ngayon tong gulong. Ginawakan mo siya, smooth na smooth yan. Pero pag iniikot mo to, wala siyang play. Pero pag iniikot mo, tapos mararamdaman mo rito na parang may kumakain-kahit na bakal, ang sabihin, may tama na yung bearing mo. Hindi pa siya ganun kalaki yung sira, kaya pag pinihit mo to, wala pang play, pero nadudurog na yung bearing. Ganito po pag check nun, hawakan nyo to, tapos ikutin nyo to. So ito, katulad nyo to, okay pa naman siya. Ganyan lang kadali mag-inspect, mag-diagnose ng wheel bearing.